So, ngayon guys, galing po ako sa labas kaya naka-coat pa rin ako. No? Nag-ano kami ni Tami, naglinis. At saka yung paa ko is naninigas sa ginaw. Anyway, so maraming nagtatanong, passport pa rin ako, ganun. Walang hindi citizen, hindi passport ng Amerika yung gamit ko. At yes, marami nang nagtatanong sa akin yan kung bakit hindi ako citizen. Hindi po ako nag-citizen guys kasi, ano po, noong time na yon is hindi pa ako ready. At ayaw ko muna. At wala pang gana. Ganun yung mga rason ko eh. Walang gana pa. Totoo naman. Ang rason ko walang gana. Hindi ako ready mag-study ng mga question and answer. Ngayon, kabisado ko na guys kasi palagi ko siyang pinapanood o pinapakinggan. Every time na mag-drive ako, meron kasi akong update. So, yun yung pinakinggan ko. So, hanggang ma-memorize ko, hanggang alam ko na yung mga answer. So, alam ko na ngayon. Ready na ako guys. Pero, hindi pa rin pa ako nag-apply. Hindi pa rin ako nag-apply dahil hindi ako atat. Hindi sa tagal ko na dito, mag 17 years na ako next month, March 9, mag 17 years na ako dito. Kami ni Tami mag 17 years kami this coming June. Kasi pagdating ko dito, ibang lalaki nagdala sa akin, pabalik-balik tayo, no, diba? And then hiwalay agad kami ng 2 buwan. Yun, hiwalay agad kami. Pagkatapos, yun, hindi ako nag-apply dahil hindi pa. Ang rason ko guys is ano talaga, hindi pa, nung una, hindi ako ready mag-study kasi mag-study man ka, kailangan mo studyhan yung mga history, mga ganun. Pero simple lang siya guys. Ngayon, okay na ako sa mga ganyan kasi ready na ako. Pero hindi pa rin ako atat na atat para mag-apply ng citizenship. Hindi naman, may nagsabi din sa comment section, hindi daw ako makabalik dahil sobrang stricto ni Trump ngayon. Guys, Democrat ka ba? Nanonood ka ba sa mga maling balita, pananakot ng mga tao, ng mga lawyer dyan na hindi na ako makabalik, green card holder ka lang. Guys, may nakapasok ka dito sa US, mga visitors lang guys, mga visit lang. Paano na kaya yung mga ito lang yung tatandaan po ninyo. Ang mga hindi po, ang i-deport po at saka hindi makabalik is yung may mga record, hindi legal yung kasal, yung nagpunta ka dito na illegal na walang papel, na lumusot ka lang doon sa border, and then criminal ka, kahit may green card ka, example, kahit may green card ka, ang mangyayari, kung criminal ka guys, kunin yung green card mo, and then i-deport ka. Kung meron kang criminal case, and then yung marriage mo is hindi totoo. Yun po, yun siya. Matakot po yung mga ganun. Kasi ngayon, meron akong nakitang lawyer po sa TikTok, nagsasabi na meron daw siyang client, na marriage daw yung client niya, and then hindi agad inaaprobahan kasi po, meron silang, yasikasuhin mo na, or titignan mo na ang record, ganun. Ang nangyari is, binisita sila ng USCIS, mga sa tao sa bahay nila kung totoo ba silang kasal. So yun guys. So sa mga taong hindi totoo yung kasal-kasalan lang para sa papel, matakot na po. And also yung may mga talagang offense dito na mga krimen na mga ginawa, ganun, matakot. Pero yung mga green card holder dito, na marami akong nakilala noon na green card holder, hindi atat na mag-citizen. I don't know ngayon kung na-citizen na sila, isa ako sa kanila. And hopefully, pagbalik ko galing sa Pilipinas, baka tutuyok itong utak ko na mag-apply, or baka next year kung kailan maanuhan yung utak ko malagyan ng tornilyo. Kasi po, hindi po talaga ako atat guys. Kasi alam ko naman na walang kasalanan si Trump, hindi siya magpataka deport na walang mga evidence or ano. Ang inuna nila ngayon is yung mga kriminal, ang mga pumunta dito na walang papel, at saka yung mga basta yun, ganyan siya. Pero kung green card holder ka, and then totoong meron kang papel pagdutante dito, hindi ka lumusot sa border, and then yung kasal ninyo is totoo, wala kang dapat katatakutan guys, no? Wala kang dapat ikatakot kasi po talaga kung totoo kang kasal, totoo kang mag-asawa, nagbayad ako ng tax, hindi ako takot guys kasi wala po akong kasalanan. Yun, ang mga inuuna kasi ngayon is yung mga criminal at saka walang mga papel. Pero, green card holder ka, and then nag-citizen ka, and then nagtatago ka ng mga illegal, damay ka guys. Madadamay ka po kung nagtatago ka ng mga illegal. Kasi meron akong nakita sa ayos sila, yung nag-read, na yung mga tao na may card, na may green card or citizen, nadamay guys. Pinauli sa kanila, dinideport. So yun, damay-damay po talaga. Meron nang nakapasok dito sa US na visitor visa lang. Tayo pa kang green card holder, mag-tweet 2 years, twice na akong nag-apply ng 10-year green card, pangalawang 10-year green card ko na ito. Ang daming nangungulit kung bakit passport pa rin, yung Philippine passport pa rin. Walang guys, walang masama kung Philippine passport, kung green card ka pa rin. Na huwag kang matakot, or yung iba talaga, kahit wala dito sa US or nandito sa US, nakikinig kasi ng mga maling balita guys, so kaya yun, takot na takot. Mato man ko Walmart, no? Dako adun ako lubot. Ay, lubot lay ako, be.
So, umagang-umaga, kailangan natin itong gawin, guys. Magawa tayo ng juice para pauwiin, pabalikin tayo ni Mr. dito sa Amerika, no? Kapag uwi tayo ng Pilipinas. Baka hindi tayo pabalikin na. Sayang naman yung ating mga pagkain dito, no? Hindi ni Tami makakain lahat at matatapon na lang. So, anyway, sa mga nagsasabi na, bakit idadamay ko daw yung ex ko sa mga content ko, guys. But, mag-boot lagi mo dahil, kamo na rin magawag content, eh. Alam nyo, yung ex ko is walang kwenta yun, guys. Pero pasalamat ako sa ex na yun. Kung magkita kami, ihag ko naman siya na sabi ko, thank you for bringing me to America. O, diba? Puti po siya, guys. Siya yung nagdala dito sa akin, guys, sa mga hindi alam mo, mga marites dyan. Kaya, follow na kayo para makimarites sa buhay ko, o, diba? Siya yung nagdala dito at yes, hindi kaya-aya yung mga naranasan ko, pero fights naman kasi si Indemirian is sobrang palaban. Palaban po talaga ako, no? Pero ngayon, Diyos muna tayo kasi nga, kung gusto nyo malaman yung istorya ng buhay ko, guys, grabe, guys, yung ex ko, guys. Oy, siya talagang nagdala dito. 2 years yung relasyon namin. Pagkatapos dito, pagdala niya sa akin, agoy, ang lisod-lisod naman ng kinabuhis, Indemirian, gutom. Walang kinain, itlog, bigas, inihap-ihap pa. O, diba? Saan kayo maghanap ng mga puti or mga Amerikano na in love ka? And then pagkatapos, wala palang kwenta, no? So, yun siya. So, kaya ang hirap palang iwan itong asawa kong Tami ko kasi, guys, swerte, oy. Kaya kailangan natin siyang gawa ng Diyos para pabalikin tayo sa Amerika at pakainin ng maraming steak. Hi guys! So ngayon, ito na yung ating in-order ni Tami ng Valentine's para gift sa atin, no? Lobster. Really big and I thought it's small, but it's short though. It's supposed to be like this. Lobster, guys. I-boil natin muna pala ito, no? So, i-boil natin siya. Look. Tignan-tignan na lang natin, mga nasa 13 minutes plus additional time, no? So, i-boil natin and ditakpan natin is we have to flip it over. Kailangan natin ng garlic. I-squeeze lang natin siya, no? Ganito, guys, oh. Ganyan. Kasi para ito mamaya sa butter ba? Meron na. I-cut natin ito mamaya. Yan, dyan siya. Ito yung ating sauce. Mamaya ilagay natin sa ibabaw ng ating lobster. Lagyan natin siya ng butter para marami tayong sauce. Yan. So, kailangan natin ng parsley, guys. So, dito na yung butter, no? So, ilagay natin ang garlic. Ayan, fresh garlic po yun siya. Konti lang ilagay natin, basta wag nating damihan, baka ma-overpower yung parsley. Mag-overpower ba? Pangit. Dagdagan natin konti. Yan. I-cut natin, i-continue natin i-cut. Guys, ang bango niya. Look, ang bango. Ito na yung lobster. Atin itong i-broil mamaya. So, ito guys, perfect ito kay Tami, pero sa akin hindi. So, yung sa akin, niluto ko siya, pero kay Tami hindi na. So, tikman muna natin itong ating lobster, no? Sobrang ano niya. Hala, ang sarap. Han! What? It's really good. Ang sarap, guys. Look, oh. Lobstery. Tami. Sarap, guys. Okay.
sayang naman itong bagaw sa ating ano, lobster. Bagaw ito sa taga sa Bisaya eh. So, kitkitin natin at tilok-tilukin natin kasi marami pa diyang natitira ng mga puti-puti. No, sayang naman, oy. Roxy, so serious. Run through it, not the other guy.